Ito ang DWWG 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! The hours of outbound operations were even adjusted to accommodate the Filipinos in both Japan and the U.S. time zones. 2002 saw IPS making the big leap to being a facilities-based telecom operator in Japan and gain Type 1 status. This involved, among others, the acquisition of assets and a Type 1 license of Teleglobe Japan. The eventual decline of the demand for prepaid cards and the teleshopping business in 2003 led to IPS's launch of the rechargeable card called Access Plus. Again, IPS introduced new and innovative features for it to take lead from the main competition. IPS even provided wholesale services to clients who wanted to operate their own prepaid card systems via one-stop solutions that included toll-free originations, switching equipment, database management, and full technical support. In 2004, IPS was able to obtain a broadcasting license from the Ministry of Internal Affairs and Communications. This milestone enabled IPS to penetrate the broadcasting industry and bundle its telecom service with ethnic channel subscription. This new service provided customers with real-time news and entertainment content in the home country and made them feel as if they never left home. Going full speed ahead into broadcasting, despite limited experience in the industry, IPS fearlessly launched the following channels in 2005. GMA Kapuso, Mabuhay Channel, and Fox for the Filipinos, RCTI for the Indonesians, and BEC3 for the Thai market. In the same year, IPS proceeded to venture further into a new business and opened TCA, or the Tokyo Caregiver Academy, complementing its international HR placement business. This project involved retaining workers who were former holders of entertainer visas and are now legitimate Japan residents with new skills to take advantage of the growing elderly care industry. By 2006, IPS obtained its license for employment with fee from the Health, Labor, and Welfare Ministry. The global financial crisis that took place in 2007 to 2008 had World's economies on a serious downspin. IPS was severely affected and had to downsize and restructure, letting go of the teleshopping and call card businesses. But the company fought hard to bounce back from yet another major global economy-driven setback. In 2010, IPS formed a joint venture with Shinagawa LASIK Aesthetics and Dental Japan. Shinagawa LASIK is the largest LASIK and aesthetic services company in Japan, with over 60 branches. To date, 2 branches have been established in the Philippines, in Makati and in Ortigas, the 2 busiest business districts in Metro Manila. In 2011, IPS changed its Philippine BPO marketing company name from PIMS to Key Square Incorporated, and with renewed vigor, continued its outbound and inbound sales coupled with seat leasing services. A telecom team was also established to provide wholesale data services to cable TV operators in the Philippines. This gave IPS the opportunity to provide enterprise customers and cable TV operators their bandwidth and connectivity requirements in their respective service areas, lower their bandwidth costs, and allow them to compete with incumbents. 2013 saw IPS expanding even more to cater to the needs of Japanese enterprise by completing the Japanese version of a next-generation CTI system produced by Drishti India and branded it as Mayo-J. In July of 2016, IPS's Philippine telco affiliate, Infinivan Incorporated, which had incorporated with Filipino investors in 2015, was granted full approval to establish and operate a telecommunications network all over the Philippines. The fiber optic backbone of Infinivan is currently being deployed in Metro Manila, with submarine cable connection systems between the Philippines and Hong Kong. With nearly 3 decades of learned experience, of transcending adversity with tenacious perseverance and solid determination, IPS has withstood the test of time. It has successfully forged strong partnerships with respected companies in the telecommunications industry and private and government agencies across Asia and the United States. An indomitable can-do attitude has kept IPS above water during the worst times. But smart and innovative thinking and flexibility has made it thrive through the rough waters.
IPS has successfully expanded by creating a resilient mesh of business networks that have given it much success in various international markets. Despite everything it has gone through and achieved, IPS nurtures and protects its core strength, and that is the Filipino market. IPS looks to the future with reinforced and expanded business solutions capabilities that it can provide and render to any company anywhere in the world. Armed with top-notch expertise and extensively equipped to handle every requirement to enable the client to achieve its maximum potential. IPS will always move forward, as it always views the journey as an open door. Inaanyayahan namin ang lahat na makilahok sa pagdiriwang ng Philippine Veterans Week at Araw ng Kagitingan sa 5 hanggang 11 ng Abril. Ang tema para sa mga gaganaping pagdiriwang ay Sakripisyo ng Veterano ay Gunitain, Gawing Tanglaw ng Kabataan Tungo sa Kaunlaran. Para sa mga karagdagang detalye, i-like lamang ang Facebook page ng Philippine Veterans Affairs Office, #Kagitingan2019. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. WWG 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ng mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga dito sa palatuntunang Kanyon. Ang chief ng PNP ay sinagot na po yung panawagan ng mga minority bloc diyan sa Kongreso, diyan sa Kamara, na mag-resign si General Albayalde dahil doon sa nangyari na pagkamatay ng 14 suspected NPA rebels in Negros I think that was last Saturday, mga kababayan, na ang sabi ng mga relatives ng nasabing 14 peasants, mga farmers, ay wala namang mga armas ang kanilang mga kamag-anak at it was a clear massacre on the part of the policemen. Minasakir daw itong 14 na farmers na ayon sa PNP ay hindi po masakar sapagkat that was a legitimate operation na armado ang kanilang mga tropa ng PNP ng
mga search warrants doon sa mga lugar na yun sapagkat pinagdududahan nga po ng mga suspected NPAs at saka may mga armas na totoo naman na nakunan ng mga armas ang mga ito ayon sa pamunuan ng pulisya. Si General Albayalde ay nag-react po sa nasabing panawagan for him to quit and reacting to calls for his resignation over the recent deaths of 14 farmers in Negros Oriental. Sang-ayon po kay General Oscar Albayalde na hindi siya ang dapat na mag-resign kundi itong mga nananawagan sa kanya. At hinamon ang kanyang mga kritiko to apply the same standards on themselves. Sabi ni Albayalde, let me express that in the name of delicadeza, which is obviously not among these lawmakers, moral virtues, they themselves should have resigned long time ago while enjoying the perks and privileges shouldered by the Filipino people. This was the statement from General Albayalde. Kung naalala po ninyo ang mga Makabayan block diyan sa Kamara, noong isang araw ay nanawagan para tanggalin sa pwesto ng Pangulo si General Albayalde in connection with the killings of the 14 farmers. All right. Alam po ninyo, ayon kay General Albayalde, ito pong mga panawagan ito ay baseless, walang basihan. At siya po ay hindi mag-resign at sa halip, kanyang pinag-resign itong mga kongresistang ito na miyembro ng minority bloc o kaya itong Makabayan bloc na ito diyan sa House of Representatives, mga kababayan ko. So, ngayon, ang bagong balita, mayroong latest encounter ang ating Philippine Army at saka itong mga tropa ng New People's Army diyan sa bandang Quezon. Sang-ayon dito sa balita, government troops seized firearms and ammunition following an encounter with the New People's Army guerrillas in Quezon last Wednesday. No? Nakasamsampo ng mga armas ang ating mga sundalo following the encounter that lasted for about 5 minutes diyan po sa parting yan ng probinsya ng Quezon. The military reported that the clash took place in Barangay San Luis, Ginyangan Town at around 5 p.m. last Wednesday. No? Ito pong mga tropa na nanggagaling sa 96 Infantry Battalion were sent to barangay to check information that members of the New People's Army Larangan 1, Kumiting Probinsya 1, were in the area. So, nangangahulugan lamang na malaki ang partisipasyon ng mga mamamayang Pilipino diyan po sa bandang Quezon na yan. Sapagkat sila po ang nagturo sa ating mga kasundaluhan kung paano ma-prevent ang paghasik ng mga terroristic activities ng mga grupong ito on that part of the province of Quezon. So ang nagturo po, ang nagbigay ng information ay itong mga tao dyan sa nasabing lugar. At mabilis na nakaresponde ang ating mga tropa dyan sa sityong yan, dyan sa medyo malayo-layo ng lugar
sa probinsya ng Quezon. Medyo secluded na po itong lugar na ito, mga kababayan ko. Fortunately enough, there were no casualties on the government side. Wala pong namatay na mga sundalo. Sang-ayon po sa statement na ipinalabas po ng Joint Task Force Bicolandia na nagsasabi that the campaign against the NPA was gaining ground. Ibig sabihin, talagang ang kampanya laban sa insurgency practically in all parts of the country. Now, in that part of southern Luzon, in Quezon, as well as in the Bicol region, the government forces are gaining ground in the fight against insurgency in that part of the country. All right. So, siguro, dahil dito sa dami ng mga problemang ito na walang katapusan halos, problema sa insurgency, problema sa corruption in the government, problema sa droga, kaya mukhang naglalabas po ng frustration ang ating Pangulo sa mga pananalita po ng Pangulo kahapon sa mga kampanya, sa mga campaign sorties. Nagbabala po ang Pangulo, no? That because of this so many problems in the country na kanyang kinakaharap, mga kababayan, nandyan ang corruption, nandyan ang droga, nandyan ang insurgency, nandyan ang mga iba pang mga grupo ng mga terorista dito sa ating bansa, and all of these things, problem of the country, na ngayon ay binabalikat po ng ating Pangulo, mukhang nagpapalabas lang po ng kanyang saloobin ang Pangulo, ng kanyang sinabi that itong mga kritiko niya na walang ginawa kundi siya po ay batikusin laban sa kanyang paglaban sa mga problemang ito, mga kababayan, na sa kabila ng napakadaming problema na kinakaharap po ng ating Pangulo, ganito pa ang mga ginagawa ng kanyang mga kritiko. At siya po ay nagbabala na kapag siya po ay mapuno, pinapaabot ng presidente na huwag siyang sagarin sapagkat maaring kanyang ideklara ang suspension of the writ of habeas corpus. Alam po ninyo, mga kababayan, kapag suspended ang writ of habeas corpus, mga kababayan ko, anybody can be arrested without the necessity of a warrant of arrest, sapagkat suspended nga po ang writ of habeas corpus. Noong panahon ni Marcos, mga kababayan, ginawa po ng dating presidente ang suspension of the writ of habeas corpus as a prelude to the declaration of martial law. The declaration of 1081 by President Marcos at the time, declaring martial law all over the country. But President Marcos then declared first the suspension of the writ of habeas corpus, where a lot of oppositions, lot of personalities from the opposition, including the late Senator Aquino, the late Senator Benigno Aquino, was arrested. Kasama sina Salonga at iba pang mga kapartido ni Ninoy Aquino at the time when President Marcos declared the suspension of the writ of habeas corpus, na ngayon ay sinasabi po ng ating Pangulong Duterte na kapag siya ay napuno, kapag siya ay itinulak ng gusto ng mga oppositions, mga kalaban sa politika, sa kabila ng napakadaming problema ng bansa, he might just declare, he might just suspend the
operations of law, the writ of habeas corpus, where all these oppositions, all these critics of the president will be arrested, even without a warrant of arrest. So, medyo delikado po ito, at this is a very sensitive issue. Sensitibo pong issue ito sapagkat marami ang nanginginig kapag nabanggit po ang martial law dito sa ating bansa. Alam po ninyo, doon nga sa Mindanao, during the first declaration of martial law by President Duterte, marami po ang natakot. Pero ang martial law po dito sa ngayon ay hindi katulad ng martial law declaration during the time of Marcos, sapagkat ang martial law declaration under the 1987 Constitution ng ating bansa ay kailangan na po ang approval, kailangan na po ang concurrence ng kasalukuyang Kongreso. There is a need for an approval of Congress when the President declares martial law in some parts of the country or all over the country. No? At saka that can already be reviewed by the Supreme Court, unlike before, during the Marcos time, na talagang absolute ang power ng isang presidente under the 1935 Constitution na pinagbasehan po ni President Marcos noon ng Declaration ng Martial Law. Kaya nga siya po ay naging leader ng ating bansa sa loob po ng almost 20 years, no? Na ipinagpatuloy ang kanyang kapangyarihan after the declaration of martial law. So, iba po ang connotation nito, no? Maaring hindi po ito prelude to martial law. Ang sinasabi ng presidente dito that he might suspend the writ of habeas corpus and rule the country under a revolutionary government. Na maglulunsad siya ng revolutionary war against the lawless elements in this country. Kasama na po ang mga Abu Sayyaf, kasama na po ang mga pasaway na mga members ng New People's Army. Yung pong sinasabi ng Pangulo na maaari niyang isuspend ang writ of habeas corpus ay isang reaction po sa statement ni Senator Franklin Drilon tungkol sa reaction ni Drilon sa pahayag ng Pangulo na i-review ang lahat ng mga government contracts sa lahat ng mga institusyon, lahat ng mga bansa, mga kontraktor, para malaman kung above board ang mga provisions ng nasabing mga kontrata. Alam po ninyo ang reaksyon ni Drilon doon sa payag ng Pangulo the other day. Nasabi niya, dandahan tayo sa pag-review ng mga kontratang yan. Sapagkat it cannot just be canceled dahil mga kontrata na yan
Iyan ang sabi ni Delon. Hinay-hinay lang tayo. Reaction ni Delon doon sa statement of President Duterte ordering the government agencies, specifically the Department of Justice, na sila po ang nag-form ng mga grupo para mag-review sa mga government contracts na ito. Pero yun po nga ang payo ni Delon na maghinay-hinay in reviewing these government contracts. Dito nag-react ang presidente, mga kababayan, sapagkat mukhang hindi nagustuhan ni Pangulong Duterte ang reaction ni Delon. Sabi niya, bakit hindi ko i-review yan? Bakit ako maghihinay-hinay sa isang kontrata na grossly disadvantageous to the government? Kung mayroong mapapatunayan ng mga kontrata na onerous, ang ibig sabihin, one-sided contract, that maybe fall on the to the disadvantage of the Filipino people. So yung pong sabi ni Presidente, mga kababayan, so bakit ako maghinay-hinay? Bakit hindi ko ipapareview? Ito'y mukhang, alam mo, kapag ganun na mga kalaban, naglalabanan sa politika, kaunting palitan lang ng salita ay talagang nagkakapikunan, mga kababayan. Ang sinasabi po kasi ni Delon, hinay-hinay sa pag-review. Well, sabi ng Presidente, bakit naman siya maghinay-hinay sa pag-review ng mga kontratang ito? I think wala namang sinasabi ang Pangulo na ito ay kansilahin. No? Ang sinasabi po ng Pangulo na i-review. Pero wala pong sinasabi na kansilahin ang mga kontrata. Pero sa akin dito, mga kababayan, dapat sa mga future contracts, especially bigger contracts, lalo-lalo na if it involves millions, multi-million pesos, no? Na mga utang sa ibang bansa, particularly from China. Dapat tayo po ay from the very start, himayin na po natin ang mga provision ng kontrata para hindi na po magkaganito, no? Na sa bandang huli na papansin ng Pangulo na baka mayroon nga ang mga irregularidad doon sa mga provision ng kontrata. In the first place, bakit po during the signing ceremony, sapagkat ang mga signing yan ay may mga seremonya po yan. Alam po ninyo, ang paniniwala ko itong mga departamentong ito, mayroon silang mga abogado. Before any public officials or any government official signed any contract, iyan po'y dumadaan sa kamay ng mga abogado na bumubusisi sa mga kontratang yan. Kaya ako po'y nagtatanong kung bakit nakakalusot ang mga sinasabi na mga onerous provisions na mga kontratang yan. Samantalang ito po ay dumaan sa kamay ng mga abogado, ng mga ahensya ng gobyerno. Yun lamang pong aking pinagtataka sapagkat itong kontrobersiyang ito, hindi sana ito nagkakaroon ng mga ganitong palitan ng mga maanghang na salita. Mula sa liderato at mula dito sa mga leader ng oposisyon na mukhang araw-araw ito na lamang po ang nababasa ng ating mga mamamayang Pilipino. Itong awayan sa mga paninindigan ng mga magkakabilang mga paniniwala from the opposition and from the leadership of this country sa kasalukuyan, mga kababayan ko. It could have been prevented kung ang mga abogado ng ating gobyerno ay binusisi ng mabuti itong mga kontratang ito.
mga kababayan ko, before the recommendation for the signing of any contract para naiwasan po ang mga ganitong klaseng mga problema sa ngayon. Kanyon, si Rolly Canon. Ito katulad po nitong kontrata sa construction of the Chico River Project. Ang tingin ko, isa ito sa mga kontrata na gustong ipa-review ng ating Pangulo. Marami kasi ang mga sinasabi ng mga opposition dito, lalong-lalo na po itong mga kongresista na mga nabanggit belonging to the minority bloc in the House of Representatives, no? Na hindi tumitigil sa kanilang pagsampa ng petisyon. Ang balita, mayroon pong 67-page petition itong mga lawmakers na ito na nanggagaling sa mga militanteng grupo under the Makabayan Bloc led by a senatorial candidate na hindi ko nababanggitin. Hiningi po nila ang aksyon ng Korte Suprema seeking for the nullification of the loan agreement for being unconstitutional. This is the initial legal argument by this Makabayan bloc in the House, no? That this loan agreement is unconstitutional. But of course, the final decision will come from the Supreme Court. As we all know, the Supreme Court is the final arbiter. The Supreme Court is the referee. Kumbaga sa boxing, yung mga rules and regulation, yung kung sa judicial system, yung rule of law, yung mga procedures, protocols, sa legal argument, yung mga pagtutok sa mga puntos and the real intention of the law. Iba-iba kasi ang interpretasyon ng mga abogado, no? Iba-ibang mga interpretasyon, sabi ng mga abogado na nagpoprotesta na ito ay unconstitutional. This Chico River project na ito amounting to about $62 million. Loan agreement with China. Sapagkat ang dami daw na mga provisions dito na onerous. Na mga provision na grossly disadvantageous to the Filipino people and to the Philippine government. So, this Makabayan bloc would like requesting for the Supreme Court action to nullify the contract. Ito ay isang petisyon na nasa kamay na ngayon ng Korte Suprema kung ano ang magiging final decision of the Supreme Court. Mukhang mabigat po na assignment ito ng mga
justices of the Supreme Court sapagkat malaki ang pag-aaral dito na gagawin ng mga maestrado ng Korte Suprema sapagkat this is already a contract. In the first place, ang kontrata po ay dapat talagang i-honor, no? Otherwise, baka pagdating ng panahon, wala nang magtitiwala sa ating bansa, wala nang gustong makipag-usap, wala nang gustong makipag-kontrata dito sa ating bansa. So this is a very sensitive issue, mga kababayan ko, and this is a very sensitive case na ngayon ay nasa pag-aaral na ngayon ng Korte Suprema. Pero ang titingnan dito ng Korte Suprema, mga kababayan, ang balancing mga kondisyon ng kontrata sapagkat ang kontrata, mga kababayan, is not one-sided. Ang kontrata is an agreement between two parties na magbibenepisyo sa bawat isa. Sa kontrata, mga kababayan, well-defined dapat. Ito ang benepisyo ng isang partido. On the other hand, the other party, this will be the benefits of the other party before they enter into an agreement. Parang marriage contract, mga kababayan ko, na dapat an agreement between the bride and the groom ay malinaw, mga kababayan ko, bago pirmahan ang kontratang yan. So, napaka-sensitibo. At ewan ko kung anong magiging desisyon dito ng Korte Suprema. Napakalalim ang pag-aaralan ng Korte Suprema dito, mga kababayan ko, sapagkat this involves a foreign country, lalong-lalo na po ang China, na ngayon ay masyadong very controversial, lalong-lalo na po dito sa mga umaali-aligid, nagbabantay, nagmamanman na mga Chinese vessels ngayon na issue na ilang araw na po na nagiging issue ng mga periodiko, mga laman ng mga balita sa periodiko, sa television, sa radyo, na kumpirmado po ng Armed Forces of the Philippines that there are about 270 Chinese vessels na kinukordon ang ating teritoryo diyan sa West Philippine Sea na matagal nang kontrolado ng Pilipinas, mga kababayan. Isa ito sa mga pakana strategy ng bansang China, mga kababayan, na kunwari ang mga vessels na ito ay nagkukunwari na mga fishermen. But in fact, according to some reports, may mga opinions, may mga pag-aaral, may mga nagsasabi that this alleged fishermen, ito pong mga nagkukunwari na mga fishermen, mga fisher folks ng China, ito po ay mga maritime militia na armado, civilian, pero ang balita, mga kababayan, na dapat subject to verification, dapat i-verify po ito, dapat i-confirm that there are or there were reports na itong mga maritime militia ito that taking orders directly from the military, from the Chinese military, mga kababayan ko. So ito ay stationary, nakamanman sa mga ginagawa ng mga Pilipino, especially our improvement doon po sa nasabing lugar na yan, na tayo ay inaayos natin yan. May mga sundalo po tayo dyan, mga kababayan, pero nakapaligid, nagmamanman ang mga dayuhan na mula po sa bansang China. Alam po ninyo, napaka-sensitibo po nito sapagkat ayaw natin na tayo ay mapasabak sa gulo. I just hope na itong ating mga kasundaluhan
in those areas ay may baon na sapat na pasensya sapagkat sana walang mangyaring provocation, walang provocation na mangyayari na galing po sa China, sa mga Chinese vessels na ito mga kababayan ko para walang mangyaring gulo. But the good thing is, according to report si Secretary Teddy Boy Locsin ng Department of Foreign Affairs has filed a petition or mayroon na pong final na reklamo laban sa China sa United Nations, and this was confirmed by Malacanang. Yun po ang dapat natin gawin sapagkat tama po na hindi naman tayo dapat makipaggera sa China. As a friend, kailangan ipaalaala natin sa kanila ang kanilang limitasyon. At saka ipaalaala natin sa kanila na kahit tayo ay nakikipagkaibigan, ay hindi naman dapat na tayo ay aapak-apakan na lamang at inaabuso ng ating mga kaibigan. So tama po itong ginagawa natin, not necessarily when we file protest against China, not necessarily that we are declaring war against them, but we are just reminding them na tayo ay kaibigan, na hindi dapat gawan ng ganito. They have to respect our sovereignty, they have to respect the Filipino people, they have to respect a friend na ang pangalan po ay Pilipinas, mga kababayan ko. 9:00 na po ng umaga dito sa Kanyon. Tuloy tayo hanggang 10:00. In the meantime, tayo po ay magpapakilala muna ng ating impilan. Sa pagkising sa umaga, hindi ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento. Magpapakinggan dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Imo tayo. The University of Rizal System is an integration of 3 higher educational institutions in Rizal Province, which are the former Rizal Polytechnic College, Rizal State College, and Rizal Technological University Antipolo Campus. On August 11, 2001, Republic Act 9157 established the University of Rizal System with the Tanay campus as the main campus and has 9 satellite campuses in Morong, Ilalia, Rodriguez, Antipolo, Angono, Binangonan, Cainta, Cardona, and Taytay. Since the grant of university status, URS has evolved from a lesser-known integrated state university into a recognized higher educational institution. At present, URS is a Level 3 and developing SUC offering 127 CHED-recognized courses in all campuses. The university was recognized by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines, or AACU, as the #1 SUC with the most number of programs granted accreditation status, the #1 SUC with Level 1 accredited programs, and #2 with the most number of accredited programs. Hence, the university gained recognition as the top-performing school with the most number of accredited programs given by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines. It is the only HEI in Rizal that offers graduate degrees in agriculture as well as selected undergraduate degrees in arts, engineering, fishery, social work, and sciences. The university is now guided by its new vision of becoming the leading university in human resource development, knowledge and technology generation, and environmental stewardship. To attain this new vision, the university focused its institutional development towards public recognition and awareness of URS excellence, excellence in human resource profiling, university-wide infrastructure and facilities development,
and excellence in academic and administrative processes and services. Likewise, the university has forged ties with international companies in Israel and Malaysia for its international practicum and on-the-job training programs. The university also established its Mechatronics Center, Biodiversity Center, and Sustainable Agriculture and Natural Resources Institute. With the assistance from Guru Nashan Foundation Incorporated, the university has served as a training center for Department of Education teachers in the province through the enhancement and expansion of capability in Information Technology and English, or EXITE program. The creation of the Culture and Arts and Sports Development Offices contributed to the preservation of the rich art and cultural heritage of the province, as well as nurtured the athletic development of future Olympians. Physical development is on the rise. Academic buildings in all campuses, student centers, newly equipped and renovated university library, complemented with Starbucks e-library, as well as a newly renovated gymnasium. World-class science and technology and engineering buildings, GAD Center building, and Micro Hydro Center building. URS boasts of more than 500 highly qualified faculty members, supported by almost 300 well-trained support staff and administrative officers, serving around 17,000 students from laboratory to graduate schools department. The strong collaboration with Department of Science and Technology, or DOST, as well as Department of Trade and Industry, or DTI, led to the establishment of Food Testing Laboratory and Electronic Digital Science Library. Support from the provincial government and local government units has resulted to construction of new academic buildings and upgrading of existing science, engineering, and ICT laboratories. To date, URS is a top DTI shared facility partner institution. URS ranks first as the nationwide model of DOST Starbucks partner institution. URS is one of the best civil engineering schools of the country based on PRC licensure performance. It is also a DepEd training partner institution in K-12 education. Likewise, Simeo Inatech has forged partnership in distance learning with certified and internationally accredited IXL's flexible learning tutors. The university is recipient of the Most Outstanding Accounting Office, given by the Philippine Association for Government Budget Administration Incorporated, or PAGBA. It has the most innovative projects in livelihood as certified by the Philippine Association of Extension Program Implementers Incorporated and the Tennessee Renewable Energy Economic Development Council. URS ranked 9 nationwide out of 239 SUCs offering agriculture, as evidenced by school performance in the agriculturist's licensure examinations. Likewise, URS was ranked 10th out of 150 schools nationwide in the 2018 School Performance Ranking in Electrical Engineering Licensure Examinations. The university also ranked 21st out of 155 schools in Electronics Technician Board Examinations. The university plays a key role in the implementation of Migration and Development Program in the province, holding the co-chairmanship on strengthening, upscaling, and mainstreaming international migration and development, or SUMIT Calabarzon, with National Economic and Development Authority Region 4A from August 26, 2015 up to present. URS has taken the lead in organizing the consortium for the conservation and sustainable development of Laguna Lake, along with 10 other stakeholders near the Laguna Lake area. To sustain the faculty productivity in terms of research and extension accomplishments, various trainings on publication and membership to recognized research associations are constantly pursued by the administration. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living,
but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Inaanyayahan namin ang lahat na makilahok sa pagdiriwang ng Philippine Veterans Week at Araw ng Kagitingan sa ika-5 hanggang ika-11 ng Abril. Ang tema para sa mga gaganaping pagdiriwang ay Sakripisyo ng Veterano ay Gunitain, Gawing Tanglaw ng Kabataan Tungo sa Kaunlaran. Para sa mga karagdagang detalye, i-like lamang ang Facebook page ng Philippine Veterans Affairs Office, #Kagitingan2019. Ito ang DWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon si Rolly Canon. Tuloy po ang Kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Kasamang inyong lingkod sa radyo si Rolly Canon na namamaos pa rin. Pero pag-usapan natin ang national budget for 2019 na hanggang ngayon ay nabibinbin pa rin. At hindi pa po naaaksyonan ng presidente ng Pilipinas. Alam po ninyo siguro ang Pangulo ay pinag-aaralan mabuti ang kanyang magiging desisyon kung i-veto ang mga provisions doon sa nasabing panukalang batas tungkol sa gastusin ng ating gobyerno sa taong ito, doon sa mga multi-billion insertions ng ating mga kongresista at mga senador, sapagkat sa ngayon nag-aakusahan na po sila. Nagbabatuhan ng putik ang mga senador at mga kongresista. Kahapon, laman ng mga balita yung accusation ni Congressman Andaya na ang mga senador daw ang mag-explain doon sa kanilang mga insertion. If I remember it right, amounting to about 75 billion worth of pork barrel. Nung mga iba-iba kasi ng mga figures, noong mga nakarang araw, may figure of 96 billion na total insertion of Congress. Di ko maunawaan masyado ito sapagkat sabi dito sa balita, yung mga insertion na yan ay worth 75 billion pork barrel funds illegally inserted by some members of the House of Representatives. Ang ibig sabihin siguro nito, itong 75 billion ito, dito lamang ito sa mga kongresista diyan sa Kamara. In excess of 75 billion, iyon na siguro ang insertion coming from the senators. Kasi mayroon din daw sila, mga kababayan, okay, mayroon din sila na mga insertion. Kaya nga nag-aakusahan yung mga senador, katulad ni na Lacson, ni na Soto, ay inaakusahan itong sina Andaya, sina Gloria Macapagal-Arroyo of these insertions by the billions na na-realign po in favor of their own districts in their respective provinces. Kahapon nabasa ko sa balita na yung mga kongresista din ay nag-aakusa din dito dito sa Senado. Kaya hindi mo malaman. So, if this is the case, maaring ang Pangulo, no? Dahil lang sa awayan na ito, maaring ang Pangulo ay i-exercise ang kanyang line veto power
over the budget, mga kababayan ko. Pero kung hindi po gamitin ng Presidente ang kanyang veto power dito sa 3.757 trillion budget na ito na gastusin ng ating gobyerno for the year, wala namang liability ang Presidente, no? It is an open option within the powers of the President whether to veto or not. But the President has to approve the budget. Otherwise, kung iyan ay papabayaan po ng Presidente, automatically the budget will be approved sapagkat mayroon pong panahon ang isang panukalang batas na nasa kamay ng Presidente na aksyonan. Otherwise, it will be automatically be approved, in accordance with the operations of law, mga kababayan ko. So, sinasabi ng marami, mukhang parang ang nagiging pustahan ito, whether the President will veto the budget and sessions or not. Depende na po sa Presidente ng Pilipinas po yan. Kung yan ay ikokonsente ng Pangulo, kung ang dating sa Pangulo ay okay lang yan, na mga bilyones na insertion na yan, na pupunta sa kamay ng mga kongresistang ito, mga kababayan, na kaalyado, then the President might just approve the bill, might just approve the law, as is without any disapproval of these multi-billion insertions diyan po sa ating budget na yan. So tingnan natin because I think the President maybe early next week, if not during the weekend, the President will announce the approval of the national budget sapagkat nadidelay na po ito, mga kababayan. Today is April 5 na po. Mahigit na po tayong 3 buwan na ang ating gobyerno ay nag-ooperate under the old budget, doon sa sinasabing reenacted budget, na marami ang nagsasabi, lalong-lalo na po ang ating mga economic managers, na ito po ay hindi maganda na magpatuloy, hindi po maganda sa takbo ng ekonomiya ng bansa. Alam po ninyo, kung ako ang Pangulo, ito po ay i-disapprove ko, no? Halimbawa, if I am in the shoes of the President, if I am going to be asked by the President, sa personal opinion ko, dapat i-veto itong multi-billion pork barrel na ito, mga kababayan. Bakit kailangan i-veto? Ay, ang napakalaki na po na dagdag ito dito sa mahigit na 3 trilyon, no? Mantakin po ninyo, 3.757. Ay kung mababawas po itong
tinatawag na 75 billion na ito, malaki po itong kabawasan sa bubunuin na budget ng ating gobyerno. Bakit ko po sinasabi? At least mababawasan po ang foreign borrowings natin. Sapagkat naka-schedule na naman tayong manghiram ng pera. Sapagkat itong mga collecting windows ng ating bansa, itong BIR, itong Bureau of Customs at iba pang mga revenue source ng ating gobyerno ay hindi po sila performing. They're always shortfall of their collection targets. Katulad po ngayon ng BIR, BIR cuts 2019 collection goal to 2.27 or 2.271 trillion. Tingnan po ninyo, magkano ang budget natin? 3.757 trillion. Ang goal collection ng BIR, magkano? 2.271 trillion. Magkano ang budget deficit? Mahigit po na 1.1 trillion. Mahigit na 1 trillion ang budget deficit natin. Kung pagbabasihan po itong total collection goal ng BIR for 2019. Mga kababayan ko, yung Bureau of Customs, hindi naman sila performing din. Hindi rin naman sila nakakakolekta ng marami. Mga kababayan ko, so ano ang recourse ng ating gobyerno for the budgetary shortfall? Di ba? For the budgetary deficit. Ano ang ginagawa ng ating gobyerno year to year? Sapagkat kulang po ang collection ng mga collecting windows ng ating gobyerno, we always resort to foreign and local borrowings. Umuutang po tayo sa ating mga foreign lenders. Umuutang tayo sa mga tao, sa mga Pilipino, by way of the government issuing the treasury bonds na ipinapautang po natin o pinagbibili natin sa mga mamamayang Pilipino. At lagi tayo nangungutang sa World Bank, IMF, at dito sa Asian Development Bank para punuan ang budget deficit ng ating bansa. Kaya ang laking kaginawahan, ang laking kabawasan itong tinatawag na mga budget insertions na ito amounting to billions of pesos. Dito sa isang diaryo ngayon amounting to 75 billion. Total insertions ng ating mga kongresista. Nung isang araw, ang figure na total insertion is 95 billion pesos. Maybe 75 out of the 95 ay insertion po ng ating mga kongresista. Dito sa isang balita ngayon mga kababayan, ang delay ng budget approval ng national budget remains a major downside risk to economic growth.
lalong-lalo na po in the first quarter of 2019. Ang datos nito ay sang-ayon sa nangungunang economic research report sa March edition ng The Market Call, First Metro Investment Corporation, and the University of Asia and the Pacific. Nagsasabi na while the inflation outlook, jobs data, and OFW remittances provide bright prospects for the local economy, the failure of Congress to pass the national budget on time could dampen growth in the first 3 months. This is very true. Totoo po ito, mga kababayan ko. Sang-ayon po sa pag-aaral na yan na nakasaad sa March edition ng Market Call, the continuing delay in the enactment of the 2019 national government budget, after all, has placed a downside risk to GDP growth in the first quarter. Nauna na dito ang World Bank, mga kababayan, at saka yung Asian Development Bank ay binawasan na po ang kanilang respektibong growth forecast for the Philippines this year. Ibig sabihin, negative ang tingin ng World Bank, IMF, sa growth ng Pilipinas because of this delay in the approval of budget. Binaba nila yung growth forecast nila, mga kababayan ko. Alam ninyo, ang World Bank ay tumitingin yan sa growth, itong GDP at saka itong real experience of a country. Kung maganda ang ekonomiya nila, maganda ang takbo, ay open arms ang World Bank sa pagpapautang. Kaya nga maraming diktasyon ng World Bank sa mga economic policies natin because we are indebted to them. Tayo ay madalas umutang, lubog na tayo sa utang dito sa mga foreign lenders na ito, mga kababayan. That is why in most cases, they are dictating on us on what to do, especially in the taxation system. Siyempre, nagdidikta sila dahil sa may utang tayo para makabayad tayo sa ballooning foreign debt natin na bumabalun. Ibig sabihin, talagang lalong lumulobo ang ating foreign debt, mga kababayan. Itong mga lenders na ito ay pakikialaman tayo sa ating mga polisiya. Tingnan ninyo, minomonitor tayo almost every day. Kapag ganito nangyari, may mga forecast sila, ganito. Lower nila ang forecast nila. Kapag medyo gumanda na naman, sabihin nila, bullish ang economy ng bansa, naganda ang takbo ng bansa. Kapag hindi naman, sabihin nila, sluggish ang takbo ng ekonomiya ng bansang Pilipinas. At saka sila po ay nag-rely doon sa mga survey teams katulad ng Standard & Poor, the Moody's, no? Ito yung mga financial survey organizations na nagmamasid dito sa ating bansa para sa takbo ng ekonomiya ng bansa, sapagkat tayo'y umuutang po every year dito sa mga foreign lenders na ito. Na ngayon, ang total foreign debt ng ating bansa ay umaabot na po sa 7.7 trillion pesos.
Alright, kami po ay magpapatuloy hanggang alas 10 ng umaga dito sa Kanyon. Kasama po ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon. Magpapakilala muna tayo and some reminders. And after that, magbabalik po ang inyong lingkod. Sa pagkising sa umaga, hindi ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento. Magpapakinggan dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, mag-ibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Imo tayo. Tahimik at masayang buhay. Normal at simpleng pamumuhay. Ito ang buhay na pinapangarap ng karamihan. Pero para sa kanya, ito ang buhay na pinili niya. Nagsimula akong kumilos dito bilang kabataang estudyante taong 1995 hanggang nag-exposure ako sa NPA. Tapos nahikayat ng mga kasama na sumapi sa kanila. Kaya umabot ako doon ng halos 14 taon sa Kilusan. Si Ka James ay isa sa mga dating rebelde na sumuko sa pamahalaan. Naging buhay ko doon sa Kilusan, siyempre sa umpisa habang naniniwala kami na tama ang aming ipinaglalaban. Kahit anumang hirap tapos mga sakripisyo na kinakaharap namin doon, iniisip namin yun na parte ng aming paniniwala. Nakipaglaban siya sa pamahalaan para sa doktrinang kanilang pinaglalaban. Kami daw, kabataang pag-asa ng bayan, kailangan naming humawak ng armas para ipagtanggol ang bayan, kailangan naming magbuwis ng buhay para sa bayan. Lahat ng mga yun, resulta ng mga pinag-aralan na ibinibigay sa amin para paniwalain kami na tama yung aming ipinaglalaban base sa doktrinang ibinigay sa amin ng Kilusan. Di naglaoy mismong ang buhay ni Ka James ang nanganib sa kamay ng mga kasamahan na itinuring niyang pamilya. Iiksi ang buhay ko doon sa loob dahil sa pinagkaisahan na ako ng mga kasamahan ko na nasa komite ng partido. Tungkulin ko rin na pangalagaan yung mga kasamahan ko. Kaya iginigiit ko sa partido na bakit ganito yung ginagawa ng mga nasa komite ng probinsya na labis-labis yung paggamit nila ng pundo kumpara doon sa nakakarating sa mga kasama ko sa baba. Doon kami nag-umpisang magtalo-talo hanggang sa napagkaisahan ako. Isang malaking leksyon ang naibigay ng kanyang karanasan sa kanyang buhay. Doon ko napatunayan na mali yung lahat ng paratang sa army. Na pag lumapit daw kami, papatayin lang kami, tapos isasalvage pag hindi na napakinabangan. Kumbaga napatunayan ko na napakalayo ng pinagsasabi nila sa amin dahil napatunayan ko na ang mga sundalo mabait. Talagang tinulungan ako na maging maayos ang buhay ko. Ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ay programa ng gobyerno na naglalayong mahikayat ang mga rebelde na magbalik loob sa pamahalaan at makapamuhay ng payapa kapiling ng kanilang mga mahal sa buhay.
Sakop ng programang ito ay pagbibigay ng immediate assistance o paunang asistensya nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Livelihood assistance o asistensyang pangkabuhayan na nagkakahalaga ng 50,000 pesos. Firearms remuneration o ang halaga ng bawat armas na isusuko ng dating rebelde sa pamahalaan. Asistensyang medikal mula sa DOH. Asistensyang legal mula sa DOJ PAO. ALS mula sa DepEd. Asistensyang psikolohikal mula sa DSWD. Libreng matrikula sa kolehiyo mula sa CHED. Pagsasanay mula sa TESDA. Isang bangungot na ngayon ay hindi niya nagugustuhing balikan. Ngayon, siya ay namumuhay ng mapayapa kasama ang kanyang pamilya at kasalukuyan ng naninilbihan sa gobyerno. DWD 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Inaanyayahan namin ang lahat na makilahok sa pagdiriwang ng Philippine Veterans Week at Araw ng Kagitingan sa 5 hanggang 11 ng Abril. Ang tema para sa mga gaganaping pagdiriwang ay Sakripisyo ng Veterano ay Gunitain, Gawing Tanglaw ng Kabataan Tungo sa Kaunlaran. Para sa mga karagdagang detalye, i-like lamang ang Facebook page ng Philippine Veterans Affairs Office, #Kagitingan2019. Ito ang DWD 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! Kanyon si Rolly Canon. Tuloy po ang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 po tayo ng umaga sa namamaos na umaga. Alright. Sa susunod po na linggo, mayroon na namang gagawing anunsyo ang presidente na sisibakin sa gobyerno. Ito po ang sinabi ng ating Pangulo sa kanyang laban against corruption in the bureaucracy. Dito po sa burokrasya ng ating gobyerno sa ilalim po ng kanyang panunungkulan. Ang balita ngayon, President Duterte is expected to fire another official next week. Isang official po ito, no? Hindi naman sinabi ng Pangulo na officials. So,
sa tingin ko rito, ito ay isa lamang na tao na opisyal ng gobyerno na hindi natin alam kung sino. Siguro yung mga guilty ng corruption sa kanilang mga hinahawakang mga opisina, kakaba-kaba na ngayon. Ha? Isang opisyal ang sisibakin ng Pangulo sa susunod na linggo in line with this campaign against corruption. Isang problema na sabi po ng Presidente ay talagang talamak sa ground level. Si Presidential Spokesman Sal Panelo ay nagsabi na sinabi po ang planong ito ng Presidente to dismiss the official during a meeting with business leaders at Malacanang last Wednesday. The President mentioned during the meeting with some businessmen that he will be firing another official next week. Sino kaya ito? Sino kaya ito? Wala man lang clue si Presidente. We need a clue, Mr. President, para mahulaan namin kung sino ito. Sapagkat hindi naman tatanggalin. Of course, the President will not remove any or will not fire any government officials without cause kung wala pong dahilan. Ang ibig sabihin nito, mayroon ng sapat na dahilan ng Presidente para tanggalin ito. Sabi ng Presidente, I have direct control over cabinet members. All right. So anyway, cabinet ba ito? Is this a cabinet official or a bureau head? Baka ito, dito kasi sa Land Transportation Office, dito sa LTFRB, no? Diyan sa regulatory office, no, ng ating gobyerno sa transportasyon. May mga balita diyan, may nasasangkot na isang direktor allegedly involved in parang lumalabas, parang lagayan sa prangkisa. Lagayan yata na parang nababanggit nga ang pangalan ng chief ng LTFRB at saka yung isang direktor, no? Pero hindi naman sinasabi kung yun, no? Maaring iba ang tinutukoy ng Pangulo, mga kababayan. Pero ang may mga alingas-ngas ngayon, yung LTFRB, tungkol sa alleged na lagayan tungkol sa pagkuha ng prangkisa, mga kababayan, involving one director ng LTFRB. Mga kababayan ko. So, anyway, hindi natin alam until next week po ito because the President will announce it by early next week, itong pagtanggal sa isa na namang official ng ating gobyerno. Sino kaya siya? Kakaba-kaba na kaya ito? Alright. Tuloy po tayo dito sa pagtalakay ng mga issue. Ito pong Korte Suprema ay inatasan ang Office of the Solicitor General at ganon din itong Philippine National Police na i-release ang drug war data, yung mga datos tungkol sa gera laban sa droga. I-release ang ayon po sa kautusan ng Korte Suprema. No? The Office of the Solicitor General warned against possible repercussions on police operations of the release to the public of Philippine National Police record on killings
in the administration's war on drugs? Palagay ko hindi naman eh. Record lang naman ito eh. Ang ibig sabihin ng police record, ilan ang namamatay na? Ilan na ang apprehended? Ilan ang nasa rehab? Saan ang mga taong ito? Anong mga pangalan nito? Saang area ito? Yan ang record na alam ko. Ang utos ng Korte Suprema to release the records in relation to the drug war, yung war on drugs ng ating pamahalaan. Sabi dito, while the OSG or the Office of the Solicitor General said it would comply with the order of the Supreme Court for submission of all police reports and documents involving 3,800 deaths, 3,800 na mga namatay related to the drug war. Mayroon din pong reservation ang OSG on releasing the reports to petitioners in the writ of amparo cases. Medyo maingat din kasi sila. Pero ang tingin ko walang magagawa ang OSG, pati ang PNP, except to release the records because this is an order coming from the Supreme Court. Mga kababayan ko, I think they are going to comply. Mayroon ng payag itong OSG that they're going to comply with the directive coming from the Supreme Court. All right, so tingnan ninyo, baka naman hindi naman makaka-affect dito sapagkat ang kailangan lang na information ng Korte Suprema para malaman na saan na ba tayo? Saan na ba ang Pilipinas sa paglaban sa droga since the assumption of office of the President in 2016? Iyon siguro ang gusto malaman. In fact, dito po sa national budget natin, mayroon pong kasamang 70 million pesos na budget in order for the Dangerous Drugs Board to conduct a survey kung nasaan na ba ang Pilipinas, mga kababayan, in as far as the war against drugs is concerned. Nasaan na ba tayo? Ilan na bang namatay? Ilan na lang ba natitira? Nabawasan na ba? Ilang porsyento na nabawas, no? These are the questions, no? Ito ang dapat na isurvey ng Dangerous Drugs Board, mga kababayan. Budgeted ng ating gobyerno ang surveying ito na nakasaad po dyan sa 2019 budget, national budget na ngayon ay pinag-aawayan pa ng Kamara at saka ng Senado. At nasa kamay na po ng ating Presidente dyan sa Malacanang for several days already. I think the President is just taking time in the meantime para pagmuni-munihin kung kanyang i-exercise ang kanyang line veto power para i-veto itong pinag-awayan ng multi-billion pesos na ito na insertion ng mga kongresista dyan sa national budget. Or if the President will consent, the President will just approve it without any hesitation, without any question. Well, that is the prerogative of the President, no? So we expect that the President will sign it into law anytime within the weekend or anytime early next week.
Alright, ituloy natin ang kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Yung Department of Labor ay napabalita na magdi-deploy ng 5,000 na mga inspectors para tingnan ang mga employer, lalong-lalo na po itong mga kontraktor na gumagamit ng mga foreign workers directly competing with the Filipino workers, no? Ang mga nirereklamo kasi sa DOLE during the past weeks, mga kababayan ko, itong pagdagsa ng maraming mga construction workers na mga Chinese dito sa ating bansa. I remember in one ABS-CBN newscast, mga kababayan, in-interview po ng reporter ang mga Chinese nationals na nagtatrabaho po ng mga construction workers dito sa Pilipinas, na yan po ay pinagbabawal ng ating gobyerno sa pamamagitan po ng Department of Labor. Bawal na tayo ay aagawan ng mga trabaho kung ang trabahong yan ay kaya ng mga Pinoy. So, construction workers, one of the jobs listed by the Department of Labor na bawal po na pasukin ng sino mang dayuhan dito sa ating bansa. So, they're going to inspect companies employing foreign workers sapagkat nakakabahala po ang influx ng napakadaming inchik dito sa ating bansa, mga kababayan, working in the Philippines, directly competing with the Filipino workers. Dito po sa workforce ng ating bansa, tayo nga po ay kinukulang, pero mayroong mga umaagaw ng mga trabaho natin. So, commercial establishment found employing illegal foreign workers may face closure. This is according to the Department of Labor. Ipapasara daw po ang mga foreign, itong mga kumpanya na nag-employ ng mga foreign workers. This was the statement of Secretary Bello na plano niya na humingi ng authority from Congress to allow the shutdown of any company, no? And to penalize companies hiring illegal foreign workers. Palagay ko naman hindi na kailangan siguro na congressional action dito, na special power from Congress. Ang Secretary of Labor, mayroon siyang taglay na kapangyarihan to order closure or to recommend to the President kung itong mga kumpanyang ito ay violative of the labor laws, mga kababayan ko. So, it will be good. Pero sigurista po si Bello, sang-ayon sa kanya, it will be good if Congress will consider granting punitive authority to DOLE so that not only illegal foreign workers can be penalized, but also companies who hire them knowing they do not have the necessary working permits. Violation po ito. In my opinion, saklaw po ng kapangyarihan ng Secretary Bello na ipasara po ito because of certain violations dito po sa mga patakaran ng Department of Labor, dito sa Labor Code ng ating bansa. Wag na tayong maghintay, Mr. Secretary. Matagal ang congressional action if you're waiting for Congress to authorize you, to give you more authority for the closure of these companies. Wag na tayong maghintay doon. Ipasara na ninyo or recommend to the President for the closure of these companies.
ituloy po natin ang Kanyon. We still have 4 minutes before 10. Ang Metropolitan Manila Development Authority or MMDA, before the end of this month, they will start apprehending motorists who will go beyond the 60 km per hour limit, speed limit along EDSA and other major roads in the metropolis. Isaset na po daw ang 60 kilometers per hour na speed limit along EDSA at saka dito sa mga iba pang mga maluluwag na kalye dito sa Metro Manila. This is in accordance with the MMDA regulation number 19-001 published yesterday. Ang ibig sabihin nito ng MMDA will start implementing the new rule in 2 weeks' time. Sang-ayon kay Traffic Czar Bong Nebriha, ang multa po, take note, yung nag-drive ng mga kotse, nag-drive ng mga delivery van, nag-drive ng mga buses, jeepneys, no? Ang speed limit along EDSA and other major thoroughfares in Metro Manila is only 60 kilometers per hour. Sang-ayon sa MMDA. Huli na kayo. May multa. 1,000 pesos. 1,000 pesos ang multa. Alright. Baka kapag lagi ay malaki na ang multa nito, baka cancellation of driver's license. Ang tanong ko rito, paano kung early morning? Kaya nga, kaming mga motorista, Ginoong Nibreha, bumabiyahe kami alas 4 ng madaling araw para walang traffic at gusto naming makarating kaagad. Ako ay for one, kapag morning, ganung kaaga, ay hindi ako nagmi-maintain ng 60. 80 to 100 dito sa mga, diyan sa common, dito sa, dito po sa Mindanao Avenue, EDSA, kung minsan 80 kilometers per hour, maluwag naman pag alas 4 Ay kaya nga, dapat linawin dito sa direktibang ito, anong oras ang implementation ng 60 kilometers per hour speed limit sa mga motorista? What time in the morning or what time of the day? Kasi kung gabi at saka kung alam nga naman na ang luwag-luwag ng kalye, ay magtitimpi ka ng speed mo eh. For as long as you are driving responsibly. Kung responsable kang driver naman, eh kahit 80 siguro, pwede na. Di ba? O 100. O sobrang na 100. 80 pwede na siguro, no? Mga kababayan, lilinawin po ninyo ito kasi baka marami ang mag-violate dito at saka bumabiyahe nga ang mga motorista ng maaga sapagkat gusto nila makarating ng maaga. Anyway, ang tabayanan po ang susunod na palatuntunang tropa. Nandiyan na. At iba pang mga palatuntunan namin dito. Mga kababayan, sumainyo po ang Kanyon ni Rolly Canon. Sa loob po ng mahabang panahon na tayo po ay nagtagumpay na naman kahit tayo na mamaos. Natapos natin ang isang presentasyon ng palatuntunan Kanyon. Maraming salamat po sa walang sawang pag-antabay. Thank you very much, Ronald, sa technical department ng aming impilan. Sa mga Bicolano na nanood at nakinig, sumabalo sa Inugabos, mga tugang, ito po muli si Rolly Canon, magbabalik bukas at the same time. Good morning everyone, and I say, I pray for peace. Kanyon! Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming
Salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na! Magandang umaga. Tinitiyak ng Philippine National Police Spokesperson Colonel Bernard Banac na iimbestigahan agad ng PNP ang mga pulis na kabilang sa narcolist ng Pangulo. Ang pahayag ni Banac ay kaugnay ng sinasabi ng Pangulo na papangalanan niya ang lahat ng mga pulis na involved sa illegal na droga. Ayon kay Banac, nakikiisa ang PNP sa layunin ng Pangulo na malinis ang hanay ng PNP at puspusan ng pagpapatupad ng PNP ng kanilang internal cleansing program. Sa katunayan na niya, sa nakalipas sa 3 taon ng administrasyon ay mahigit 8,000 pulis na ang napapatawan ng disciplinary action para sa samot-saring mga paglabag. 441 aniya dito ay tuluyang na-dismiss sa serbisyo dahil sa pagkakasangkot sa illegal na droga. Magugunitang unang inilabas ng Pangulo ang kanyang listahan ng mga politikong involved sa illegal na droga. Kaugnay nito, sinasabi naman ni Banac na malaking tulong ang listahan sa PNP para makagawa sila ng case build-up at makasuhan ng mga politikong umano may kinalaman sa illegal na droga. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong junior katropang Chantal, nagbabalita sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagkising sa umaga, hindi ko ay masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito mag-iisa, makisaya, mag-ibalita, makiawit sa musika, sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at me, dapat dito sa Katropang.